Mapagpalang araw po mga kaswang at sa ating butihing narrator na si Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jay. Iyon kasi ang kadalasang tawag sa akin ng karamihan. 45 anyos na at kasalukuyang nakatira dito sa Samar. Isa ako sa mga masusugid niyong tagapakinig ng mga kwentong ibinahagi ng mga kababayan ko at sa iba pa. Magmula nang magka-pandemic at naburo na lang ako dito sa bahay habang gumagawa ng mga furniture o kaya mga cabinet at lamisang yari sa kahoy. Dahil po sa palagi akong nakikinig sa inyong channel, kaya naengganyo akong ibahagi ang aking karanasan tungkol sa isang kababalaghan noong minsang napadpad kami ng aking asawang si Berna sa liblib na lugar noong nabuntis ko siya sa panganay naming anak. Dekada 90 nang mabuntis ko ang nobya kong si Berna noon. Handa naman akong panagutan ang nangyari sa amin at pakasalan siya. Subalit tutol ang kanyang mga magulang sa akin dahil sa isa lang akong magsasaka ng niyog noon at kargador. Samantalang sila ay medyo nakakaahon sa kahirapan. Ano na lang ang ipapalamon sa iyo ng lalaking iyan, Berna? Isang kahig isang tuka na nga lang ang lalaking iyan. Nagpabuntis ka pa? Galit na wika ng kanyang ina. Nang malaman nilang buntis na si Berna at humarap ako sa kanila. Kaya ko pong buhayin ang magiging anak namin at si Berna. Basta magtiwala lang po kayo sa akin at magsisikap po ako. Dudublihin ko pa po ang pagtatrabaho. Maibigay ko lang ang pangangailangan ng mag-ina ko. Mahinahong sagot ko sa mga magulang ni Berna. Hindi na lang ako umimik kahit na sandamakmak na panlalait ang narinig ko mula sa kanila. At kung ano-ano pang nakakababang pagkatao ang ibinabato nila sa akin. Aber, anong ipapakain mo sa anak ko? Yang kakarampot mong kinikitang barya-barya. Kung hindi ka pa aakyat ng niyog, hindi ka pa magkakapera. Pasigaw na saad sa akin ang ina ni Berna at dinuro-duro pa ako sa noo. Ma, tama na po yan. Saway ni Berna sa kanyang ina. Subalit isang pingot sa tagaliran niya ang kanyang natanggap mula sa kanyang inang galit na galit. Hindi pwede. Hindi ako papayag na magsama kayong dalawa. Amoy lupa ang lalaking ito. Ano na lang ang mangyayari sa buhay mo, Berna, kung papatulan mo ang amoy lupang ito? Galit na wika ng ina nito at hinatak na papasok sa loob ng bahay ang dalaga. Nang mga oras na iyon ay gustuhin ko mang awatin ang aking nobya at ang kanyang ina. Ngunit wala akong lakas ng loob dahil sa nangangatog na ako ng mga sandaling iyon. At para bang umurong ang dila ko't naiyak na lamang akong naglakad pauwi ng bahay. Grabe saklap. Habang naglalakad ako ay samot-sari ang naiisip ko tungkol sa kung ano ang kahihinatnan namin ni Berna at ang magiging anak namin. Hindi ko kayang tanggapin kung ilalayo sa akin ang mag-ina ko. Kaya naman isang paraan lang ang naisip ko ng mga oras na iyon, mga kaaswang. Walang iba kundi ang itanan ng nobya ko at magpakalayo-layo kami. Tutol naman silang pakasalan ko ang nobya ko at panagutan ang magiging anak namin. Mas mabuting itanan ko na lang siya kaysa sa ilayo pa siya sa akin ng kanyang mga magulang. Ilang araw ko ring pinagmamasdan at inaabangang lumabas ng bahay ang nobya ko. At nung nakatsyempo na nga ako, ay hindi na ako nag-alinlangang sabihin sa kanya na magtanan na lang kami. Sumang-ayon naman ang nobya ko dahil ilang araw na lang pala ang hihintayin niya ay ipapadala na siya sa Maynila kasama ang kanyang tiyahin.
Kinagabihan nga noon ay nagkita kami ni Berna sa tagpuan namin palagi. Naghintay pa ako ng 1 oras mahigit, mga kaaswang, dahil sa nahirapan umanong makatakas ang nobya ko. Bantay sarado siya ng kanyang pamilya, kung kaya hinintay niya pang makatulog ang mga ito. Kaagad naman kaming umalis at nagpakalayo-layo na nga, hanggang sa napadpad kami sa liblib na baryo. May kaibigan kasi akong taga roon sa baryong iyon, kaya doon ko planong pumunta habang nag-iisip pa kami ng nobya ko kung ano ang susunod naming hakbang. Mali man ang ginawa ko, mga kaaswang, pero wala na talaga akong ibang paraan at iyon na lang ang naisip ko. Ayoko kasing malayo sa akin ang mag-ina ko. Iniisip ko pa nga lang ay hindi ko nakakayanin. Pasensya na tol, maliit lang itong bahay namin. Kung gusto mo, may alam akong maupahan dito. Pwede kayo roon tumira. Uwi ka ng kaibigan kong si Badong. Ayos lang tol. Nahihiya nga ako kasi naistorbo kita. Medyo komplikado kasi. Uwi ka ako pa sa kaibigan ko at napapakamot sa batok. Ano ka ba pare? Ayos lang. Naintindihan kita. Sagot niya sa akin at agaran na kaming sinamahang pumunta sa bahay na sinasabi nitong paupahan. Habang naglalakad kami sa gilid ng daanan, ay bigla na lamang akong nagulat nang may isang matandang babae ang lumapit sa nobya ko. At walang ano-ano ay bigla na lamang nitong hinipo ang tiyan ng nobya ko. Teka lang po, Manang Ponsyana. Mga kaibigan ko mga yan, magdahan-dahan ka sa kinikilos mo. Saway ni Badong at kaagad na tinapik ang kamay ng matanda. Matalim namang tumitig kay Badong ang matanda at nagwika ng, "Napakadamot mo naman, Badong. Hinipo ko lang naman yung tiyan ng bisita mo eh. Pinagdadamot mo na." Danlilisik na wika ng matanda. Napakunot noo naman ako dahil para bang galit na galit ang matanda at maging si Badong ay galit rin sa matanda habang nagbabatuhan ng mga salita ang mga ito. "Hoy, Manang Ponsyana, kapag may mangyaring masama dito sa asawa ng kaibigan ko, mayayari ka sa akin. Tandaan mo yan. Talagang malilintikan ka. Wala akong ibang pagbibintangan kundi ikaw lang." Pagbabanta ni Badong sa matanda. "Pre, tama na yan. Huwag mo nang patulan ng matanda. Kawawa naman." Suway ko sa kaibigan ko. Tumahimik naman si Badong at humingi ng pasyensya sa akin. "Pasyensya nga na tol. Pinagsasabihan ko lang yang si Manang Ponsyana. Mahirap na. At mukhang natipuhan ng matanda ang dinadala ng asawa mo." Wika sa akin ni Badong. Nang mga sandaling iyon na hindi ko alam kung ano ang ibig ipahiwatig niya. Dahil sa bagong salta lang naman kami ni Berna sa kanilang baryo. Subalit naging malinaw na sa akin ang lahat ng ipinaliwanag ni Badong kung bakit ganoon na lamang siya kung magbanta sa matanda. Sa kadahilan ng bantog na aswang pala ang matandang iyon. At aniya ba? Nakatira sa likuran ng bahay na uupahan namin ang matandang iyon. Kaya naman pinag-iingat niya kami at huwag kamong makikipaglapit ang nobya ko sa matandang iyon. At baka magka-problema pa kami. Tumango na lang ako sa sinabi ng kaibigan ko habang nagpatuloy na kaming maglakad papunta sa bahay na rerentahan namin ni Berna. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakarating na kami sa bahay. Kung kaya kaagad na ipinakilala kami ni Badong sa nagmamay-ari ng bahay. Matapos naming mag-usap at nagkasundo, ay agaran na kaming tumira. At pagkatapos ay pinasok naman ako ni Badong sa kanyang pinagtatrabahuang palayan. Nagdoble kayod ako ng mga panahong iyon, mga kaaswang.
dahil gusto kong patunayan sa pamilya ni Berna na kaya kong ibigay ang lahat ng pangangailangan niya at ng magiging anak namin. Makalipas lang ang ilang linggo ay naging maayos naman ang pagsasama namin. Hanggang sa dumating ang araw na hindi inaasahan. Habang nag-aayos ako ng bubungan ng bahay namin ng hapong iyon, pagka-uwi ko galing sa trabaho, dahil sa gabi-gabi ko na lamang naririnig ang mga pusang naghahabulan sa taas ng bubungan na animoy. Yapak ng mga tao kapag naghahabulan ang mga ito sa taas ng bubungan. Parang hanggulo yata. At kulang na lang ay mabutas ang yero at mabali ang mga kahoy na nagsisilbing kapitan ng mga yero. Dahil sa lakas ng pagkakalampagan ng yero na para bang inuuga iyon sa tuwing nagtatakbuhan ang mga pusa. Kaya naman tinitibayan ko pa ang pagkakapa ko at dinagdagan ko rin ang mga kahoy sa gilid ng sa ganoon ay hindi basta-basta umaalog ang bahay kapag naghahabula ng mga pusang gala sa bubungan. Habang nag-aayos ako ng bubungan, ay may natanaw akong matanda na nasa di kalayuan sa may puno ng mangga. Noong una ay buong akala ko'y nagpapahinga lang iyong matanda, kaya binaliwala ko na lang muna iyon. Subalit habang katagalan ay napapansin kong sa gawin ng asawa ko nakatitig ang matandang babae na nakaupo at nagpapahangin sa labas ng bahay namin. Kung kaya naningkit ang aking mga matang nakatingin sa matanda. At nung masilayan ko na nga ito ng maayos, ay doon ko napagtantong matalim itong nakatitig sa asawa ko. Kaya naman tinawag ko ang asawa ko at nagkunwaring pinapaabot ang martilyo. Siguro ay naramdaman ng matanda na napapansin ko na siya. Kung kaya dahan-dahan na itong naglakad palayo. Kung hindi niyo po kasi na itatanong mga kaaswang, iyong narintahan naming bahay ay nasa liblib na talaga siya sa parte ng baryong iyon. Iilan lang kaming magkakapit bahay at walang masyadong dumadaan na tao roon. Kaya nabibilang lang ang bawat taong dumaraan at sa pagkakataong iyon ay nito ko palang nakita ang matandang iyon sa baryo namin. Mahal, ayos ka lang ba? Kanina pa kasi kita napapansing namumutla eh. Tsaka kanina ka pa nakatanaw sa kalsada at parang may inaabangan. Tanong ng asawa ko nang matapos na akong mag-ayos sa bubungan. Tumango naman ako at sinabing ayos lang ako. May nakita lang kasi akong matanda kanina na nakatanaw sa bahay. Ganun ba? O siya, sige mahal. Magluto na muna ako ng hapunan natin para maaga tayong makakain at makapagpahinga ka na. Rinig kong wika sa akin ng aking asawa. Kinagabihan, matapos naming kumain ay nagpapahangin na muna kami doon sa labas, sa may balkonahing nakadikit lamang sa gilid ng bahay. Habang nagpapahinga kami, ay may nararamdaman akong kakaiba sa paligid. Yung bang parang may nagmamasid sa aming mag-asawa na nagmumula sa di kalayuan mga kaaswang. Kaya naman sandali kong inilibot ang aking paningin. Hanggang sa maya-maya pa bigla na lang akong nakarinig ng mga mahihinang kaluskos sa gilid ng bahay sa parting madilim. Kaya naman napansin kong biglang umayos ng upo ang asawa ko at nagtanong ng, Mahal, narinig mo ba ang ingay na yun? Nagkunwari na lang akong walang narinig at sinabi sa kanyang wala naman akong naririnig. Baka guni-guni niya lang iyon. Hindi eh. Talagang naririnig kong may kumakalaskos talaga. Pagpupumilit na wika ng aking asawa. Kaya naman sinabihan ko na siyang pumasok na lang kami sa loob ng bahay at magpahinga na lamang siya dahil baka kako napagod lang siya sa ginagawa niya kaninang umaga.
Kaya kung ano-ano na lang iyong napapansin niya. Pero ang totoo talaga mga kaaswang ay kanina ko pa nararamdamang may nagmamasid sa amin. Hindi lang ako nagpahalata para hindi matakot ang asawa ko at baka mapano pa siya. Nang makapasok na kami sa loob ng bahay, ay maigi ko nang isinara ang pintuan at sinamahan ng pumanhik sa kwarto ang asawa ko. Makalipas ang ilang sandali, habang nakahiga na kami at nagpapahinga na ng mga sandaling iyon, ay bigla na lamang napatili ang asawa ko at napapitlag. Nang makarinig kami ng sunod-sunod at malakas na kalabog sa taas ng bubungan. Kaya naman agaran na akong napatayo at nagmadali nang kinuha ang itak na nakasukbit sa gilid ng pintuan ng kwarto. Maya-maya pa ay bigla na lang akong nakaamoy ng umaalingasaw at napakabahong amoy sa paligid na para bang may naburong hasang ng isda at inuuod na iyon. Napatakip naman ang ilong ang asawa ko at nagtanong kung ano ang mabahong iyon at saan ang galing. Hindi ko alam, mahal. Dito ka lang sa loob ng kwarto at huwag kang lalabas, maliwanag ba? Wika ko sa kanya dahil plano kong tignan kung ano ang ingay na lumalagabok sa bubungan namin at bumagsak iyon sa likuran ng bahay. Noong akmang lalabas na sana ako ng kwarto ay doon na ako nakarinig ng mahihinang huni ng wakwak. Kaya naman naramdaman kong napapakapit ang asawa ko sa baraso at nangangatog ang mga kamay nito. Marahil ay sa takot na nararamdaman niya iyon. Kung kaya sinabihan ko siyang mag-relax lang at huwag matakot. Sinabihan ko naman siyang lalabas lang ako sandali at titingnan kung ano ang nangyayari sa labas ng bahay. Mahal, sandali. Mag-iingat ka ha. Wika sa akin ng aking asawa. Kung kaya bago ako lumabas ng bahay ay sinabihan ko siyang huwag siya kamong mag-alala. Dahil mag-iingat ako at babalik rin naman ako kaagad. Nang makalabas na ako ng bahay ay bit-bit ko ang itak at ang buntot ng paging pinahiram sa akin ni Badong. Dahil sa wala itong tiwala sa kapitbahay naming si Manang Ponsyana. Habang hinahanap ko kung saan nanggaling ang huni ng wakwak, ay doon na nanlaki ang aking mga mata, mga kaaswang. Dahil sa maniwala man kayo o sa hindi, mga kaaswang o mga kakikik, natatanaw ko ang isang matandang babaeng nakatalikod. Nakasuot ito ng kulay itim na damit. Nakalugay ang mahabang puting buhok. Nang walang ano-ano ay bigla na lang nanayo ang aking balahibo. Nang biglang lumingon sa akin ang matanda. Umangil ito ng malakas at tumulo pa ang mga laway. Nanlilisik ang mga matang nagbabaga habang nakanganga ito, na para bang asong gutom na gutom. Hanggang sa bigla na lamang itong lumiyad at mabilis nang tumakbong nakatuwad papalapit sa akin, na para bang asong nagkukumahog at tila ba nakikipag-agawan ito ng pagkain. Dahil sa pagkabigla at takot ko ay panandalian akong hindi nakagalaw. Kaya naman nung sinunggaban ako ng aswang ay walang kahirap-hirap na pinagkakalmot ako nito. Nung maramdaman ko ang hapdi na nagmumula sa braso kong kinalmot ng aswang, ay doon pa lamang ako natauhan. Kaya naman agaran na akong nakapagbuno sa aswang habang sumisigaw na humihingi ng tulong. Ilang sandali pa ay nakahanap na ako ng tiyempo. Kaya naman agaran ko ng hinambalos ng buntot ng pagi ang aswang. Subalit napakaliksi nito at walang kahirap-hirap na naiiwasan ang bawat paghambalos ko ng buntot ng pagi. At nung akmang susugurin na sana muli ako ng aswang, nang bigla na lamang akong nagulat at nabuwal nang may matandang babaeng sumunggab rito. At nung tignan ko kung sino ang matandang iyon, ay nanlaki ang mga mata ko ng mapagtantong
Si Manang Ponsyana, ang matandang nakikipagdumugan sa aswang. Buhagag rin ang mga buhok nito at naglalaway habang nakikipagdumugan sa aswang. Ano pang tinunga-tunganga mo dyan? Pumasok ka na sa loob at tingnan ang asawa mo kung ayos lang siya. Rinig kong utos sa akin ni Manang Ponsyana. Nasa mga oras na ayon ay hindi ko namalayan o narinig man lang. Sobrang iyak na ang asawa ko. Nagmadali naman akong tumayo at tumakbong papasok sa loob. Habang naririnig kong tila ba mga pusang nag-aaway ang dalawa. Nang mga sandaling iyon ay napaisip ako at napagtanto kong hindi kaya sila iyong naririnig naming mag-asawang gabi-gabing nagsusunggaban na parang mga pusa sa bubungan. Mahal, ayos ka lang ba? Pag-aalalang tanong ng asawa ko. Nang makita niya ang sugatan kong braso, ay kaagad na kumuha siya ng gamot. At mabilis na ginamot ang sugat ko. Naalala ko pa nga ay pinatuluan niya ito ng gas. Yung bang gas na pinapainit sa kutsara. Para daw hindi ako matitano. Ilang sandali pa ay bigla na lang tumahimik ang buong paligid. Kung kaya nakiramdam pa ako at sumilip sa sewang ng bintana. Kung naroroon pa ba sa labas ng bahay ang dalawang nilalang na nagdudubugan. Ngunit kahit anong sipat ko ay wala na akong makita sa labas ng bahay. Kinabukasan, maaga pa lang ay napagpasyahan kong puntahan ang bahay ni Manang Ponsyana para alamin kung ayos lang ba siya. Ngunit nung makalapit na ako sa bahay ng matanda, ay napag-alaman kong wala ang matanda. Kung kaya naghintay pa ako ng ilang sandali. Subalit lumipas na lang ang ilang oras at sumapit na ang hapon ay hindi pa rin umuwi ang matanda. Hanggang sa tuluyan nang hindi namin nakita si Manang Ponsyana. Napagpasyahan na rin naming mag-asawa na umuwi na sa baryo. At taos-pusong humingi ng tawad sa mga magulang ng asawa ko. Dahil sa trauma ng asawa ko ay walang pagdadalawang isip na pumayag ako sa gusto niya na bumalik kami sa baryo. Di naman naglaon ay natanggap na rin ng mga magulang ng asawa ko ang relasyon namin. Sa ngayon ay masaya na kaming nagsasama ni Berna at kasal na rin po kami. At salamat sa Diyos ay nagkaroon ako ng sariling negosyo na sa sariling sikap lang din. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswa. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Muli po, ako po si Jay ng Samar.